I am one of the scholars of Governor Artiap and we are thankful kay dako aning tapang pranam. So nami karon na si Governor Artiap sa atubangan. Yan. So guys, balik na taon niya guys. Bye. Yes, go. During COVID, and I believe after COVID is water, more than half of our barangays are thirsty. Uhaw. And dapat akong kalambigitan sa availability ng tubig sa kalisdanan. When there is no water, there is poverty. But when there is water, there is economic activity. There is also health. If you are healthy, you can find a job. If you are healthy, you can go to work. If you are healthy, you can study. Water is very critical. If you have water, you can also do microfinance business, industry. You can do food. You can do many things. That's why if you want to solve poverty in Bohol, start with water. And that's the reason why we're trying to. Ideas. This is a chance for the youth to directly talk to the government. So thank you very much. I accept your invitation and request to meet with you. Sa lahat bahay ng mga barangay kagawan that serve as 2,500 every semester, which is equivalent to 5,000 per year. Nahimo na ni karon na 7,000 pesos kada tuig, kaya gihimo na 2,500 every semester. So we will now have the distribution and turnover of the subsidy to our provincial government scholars. For the ceremonial turnover and distribution, we will be calling only 10 scholars ng kauban sa ilang mga gilikanan. Puyog sa ating mga scholars karon ang atong ilang mga gilikanan. Niya usap ba nato si Ma'am Rodina Vergara sa KTR. Of course, ba nato ang head sa Ed Center. Hello. We will have the group picture taking Ubati Gobernador Artiap kauban ng ating mga scholars. Humanin niya ang bilangin ang ating mga scholars na mahimo ng gawas na unaw dito sa third floor ay dito tiwason ang atong distribution. So mahimo na ang ginahinay ng gawas ay unaw. Thank you.
Pagayon na sa akong So, yan guys. Hi! Dapat na may kwarta guys. Thank you, Governor Art Yap. Gusto na may guys. Nahumot na magkapi na ito. Sorry. Taba ni guys. Pinaagi sa pagkalikang kung pag-uwi. Patulan o simot lubo kung uwi. Nga naman na makaingon ko sila naman. Tingnan na po sa iyo na. Kinsay magtuog mga kaigsuunan ko. Na ang batang bulingit, ang batang tagainabangka, ang batang nagumawang simot, na ang batang nag-short-shorts, nagbuwa sa dakyan sa daan dito sa plaza sa Inabangka Elementary School. Na iniglaway sa aeroplano at sa langit, magbuwa ko, magbuwa tennis, magbuwa ko sako sa panahina. Patulata, mahinak ko nito. Hala, aeroplano, hindi ay gusto ko mag-drive ang aeroplano. Dako, istorya. Pero, kinsay magtuog ito, magtuog na 5-5 kapin na tuig, mahitabo. Kinsay magtuog na maabot ang panahon. Napiloto na ko, gigan ko Cebu, nabato ko Singapore, o Malaysia. Uli ko, maalis na bangga ako sa district. Muya na tulungan mo tumo ko. Tukol ko man tayo, o pag-take off without. May mga pagkakan, tulad ako kita na ko ang mobile, ang tinisan, ang plaza, elementary school, ang mga. Kinsay magtuon ng itaw din sa pagkakulang. Maskin ako, wa ko magtuon. Pero, ako isilsil sa ipatakan kung doon ang liit sa ako pagkakulang. Kung natin gusto mapagod, nanindol sa iyong mga ginamuli, kinahanglan iyong pagkasakasuhan ng mahunan. Patuan iyong simot, tubuo, lulog. Tuot man, di padayon mo sa ako ang pagpapabuli. O dyan, nang-abot sa panahon na nagkamisyon ko, balik ko may iso di ba? Sakit. Di, balik ko sa pagkalahan ko. Ha? Ingon ka. Na kung nga ako gusto makapot, nanindol sa kong ginamuli, kailangan patuan akong simot, dugo-ulo. Ma, mura lang kagsayot ka ma. Pero nice, sakto ko akong iwan ay, diba? Simot, dugo-ulo, diba ay? Pero mura kong sayot ma. Isa ko sa may sayot ako na. Ma, mura kuwang. Ingon siya, ay siya may kuwang na. Kumang, nila ini tulog. Diba po sila ini tulog? Ako siya tulog, tulog kami. Tulog kami lang siya. Kataonan ko kami na ako naman kaigsunan ko na nitulong ako ng musik kulay. Pero sutihan ko lang mga igsunan. Sa panahon sa kabikot, kasakit o kaisun. Ang atong luha o siko mag-abot, tinood eh. Pinood. Insa may waka, atin na rin na nag-abot ang siko ng luha, binasa. Wak,
Review ko na rin. Dahil gusto ipang once para maka-500. Pero kung maka-500, mandali po siya, kita po ka, halimbawa na nakakot siya dahil. Kaya lang talagang anak. Ako lang isay-say din at kaninyo. Isip, ito ka magpupang na. Na ako yung mga tabo sa akong pinabuhin, mga experience na makaingan ko nindot na ako hindi mayo. Pero sa ako panginaron-naron, wala ko anong bad experience or good experience. Ang ako, good or not so good. Nindot o dili kayo nindot. Diba ang ano? Kung ang dili maayo na experience sa akong pinabuhin, sige man ako bitbit. Sige man ako bitbit na kung dinambil, makaparuli at natin. Kung sa dansi ko yata ng mga di maayo na experience na akong nagkabos ato ang kinabuhi, di ba dahil? Pero kag-iusan na ako. Pero kung mga di kayo maayo nindot na experience sa akong kinabuhi, ako ito siya hiwaan ng leksyon. Ako sa hinimong positive nindot para sa akong kinabuhi. Hiwaan ang leksyon kung sa kayo nagtabo ato, nga nung naimong ato man ito. Kung sa una ko na din na ito, may tabuo. Mo na sa kamo sa pagkakon karon sa naato mo sa eskwelahan na nagkakon. Paningkamuti dyan. Adyaw ikumpara, adyaw ang kalimon sa inyong tapat. Kanang to, ay, mas na po siya siguro, ay, mas maadyo itong project. Ayaw. Kaya ba ako, ay, pag-sumisyon na mo, kaya sundian na mo, na-adyo mga tao na mas maadyo mga tao. Na-adyo mga tao na mas kamao na to. Pero, daan ako, kung atong tugutan at kung magaling mo na isitahan, kung ako sa pagpasakan, kung guro, kung ato ang magaling mo. Sumunod na kung konsang, asa na karoon, yung mga konsang na kung konsay, the best na to, permit, ha? The best permit, at sa pag-alam siya, the best permit. Kaya taksa-taksa taong kinabuhi, taksa-taksa kong taong. Subsidy guys. Scholarship. Sana all. Hi. Muli na tada dyan ha? Sana all. Sana all. Kila inquires. Sana all. Muli na mo? Guys. Muna may kuha sa among subsidy financial assistance and tahang salamat sa ato Honorable Governor Arthur Yap and Vice Governor Rene Lampagos and the board members of Sangguniang Pandawagan and the people of the province of Bohol. Handang tayong salamat sa inyong gihatag na financial assistance kanang mga estudyante. Thank you. Bye-bye.